Ang malit no bahay ni Leah ay napinung nakalilinos na yak. Ngayon ang panahon lamay ni Tia Belen. Sa biro, maral si Aling Salaya, ang ina ni Leah, lamang ang tinay no nakdadalamati sa kanayang kapatid. Ang hatimolo sa lamayan ngayong araw ay pilit no nakpapakitang hiwat no Leah, maral sa kanilang kapeso ay nakdiriwang sila sa pagkamatay ni Aling Belen. Ang dahilan kung bakit ganito ang ikaling makakapitbahay ni Leah kay Aling Belen ay dahil sa loob ng 20 taon nagkaroon siya ang relasyon sa isang lalaking may pamilya. Ito ang nakdulot ng halit sa mga tao na inisip na siya ay sumisirang pamilyang iba. Nang malaman ni Aling Salaya ang tungkol dito, sinibikan niya ang pagilan ang relasyon kanayang kapatid, ngunit walang nangyari, kaya ang relasyon nilang dalawa ay timahong 20 taon. Alam din asawa ni Mang Nunoy ang tungkol dito at halit na halit siya, ngunit wala rin siyang nakawa ipang bahian ang kanayang asawa. Ang kapitbahay at mohang si Leah ay hindi maintindihan kung bakit nakawang panatilihin ni Aling Belen sa Mang Nunoy sa kanayang tabi sa loob ng mahabang panahon at kung bakit tinanghap ang asawa ni Mang Nunoy na makisama sa kanayang asawa. Si Aling Belen ay kambal ng ina ni Leah at silang dalawa ay hindi naman kahandaan. Dagdag pa rito, kahit na matagal na silang magkasama, wala ni isang anak si Aling Belen at Mang Nunoy, kaya wala silang animang ugnayan. Ito ang nakdulot ng hinala sa mga kapitbahay na kinaiman ni Aling Belen sa Mang Nunoy, kaya't boliv na boliv ito sa kanaya. Habang nakpapatiloy ang lamay, isang malakas na halakak ang imalanghav mila sa labas ng pintuan. Ang halakak na iyon ay naklalaman ng kahalakan na may halong kanting kasiyahan. Nang marinig ang halakak na iyon, nakilat ang lahat at ahat na tumingin sa pintuan. Isang babaeng nasa katanghaliang halang na nakasuot ng napakaharang damit, kahit na maraming kilibot sa kanayang mukha, ay hindi nito maitaho ang kanayang handa. Maral noong bata pa siya, isa rin siyang mahandang baba na nakpatibok ng piso ng maraming tao. Ang babaeng iyon ay daan-daang limapit sa kabong ni Aling Belen at hindi niya maitaho ang kanayang kasiyahan sa kanayang mukha. Timangan sa nakaiha sa loob ng kabong, nagsimula siyang magsalita, sa wakas, patay ko na. Sa wakas, hindi mo na mahav ang asawa ko sa akin. Ang babaeng ito ay si Aling Ising, ang asawa ni Mang Nunoy. Dahil sa pakiking sobra ni Aling Ising, tumayo si Leah at limapit sa kanaya at sinabi, Aling Ising, sa tingin ko sobra na po kayo. Ngayon po ay lamayang tiyain ko at binabastos ninayo ang kanayang kaliliwa. Ang dahilan kung bakit sumagot si Leah ay dahil noong nabibihay pa si Aling Belen, mahal na mahal siya nito. Marahil dahil wala siyang anak kaya ibinius niya ang kanayang pagmamahal sa kanayang pamangkin. At si Leah, itinitiring niya si Aling Belen na parang kanayang ina. Hindi niya alam ang nangyari sa pagitan ng kanayang tiyain at ng babaeng ito, ngunit ngayon na pumunta siya rito ipang sabihin ang makasalitang bimabastos sa kaliliwang kanayang tiyain ay isang bahay na hindi niya matatanghap. Nang marinig ni Aling Ising ang sinabi ni Leah, ahat na naktilim ang kanayang mukha. Nagsalita siya nang malakas ipang marinig ng lahat ng naruruan, siguro ikaw ang pamangkin niya, tama ba? Inahav ng tiyain mo ang asawa ko. Inahav niya ito sa loob ng 20 taon. Ang sinabi ko kanina ay hindi katumbas ng pahirap na dinanas ko sa loob ng mahabang panahon. Nang marinig ng mga tao sa paligid ang kanilang isapan, nagsimula silang magbilanghan. Ang taong iyon na kanina lamang ay nakdadalamati kay Aling Belen, ngayon ay nakpahuno at hindi na nawa at pinipina rin ang relasyon ni Aling Belen sa isang lalaking may asawa noong nakaraan. Nang marinig ng ina ni Leah ang salitang iyon, nakaramdam siya ang kahiyan at ay mikuno lamang at hindi nagsalita. Nakita ni Leah ang ikaling mga tao sa paligid at halit na halit siya. Gusto niyang magsalita ipang ipagtanggol ipang ang kaliliwang kanayang tiyain ay matahimik. Bago pa man makapagsalita si Leah, dumilim ang langit. Mila sa mga ilap na iyon nagsimilang kimidlat na naklalabas ang napakalakas na tinoh. Ang kakaibang kidlat na iyon ay nakdulot ng takot sa mga tao sa paligid. Ito ay parang halit ni Aling Belen nang makita ang ikaling mga tao dito. Dahil sa sobrang takot, lumuot ang mga tao doon sa lipa at ay miko sa harap ng kabong ni Aling Belen ipang himinging kapatawaran.
Ang pinakatakot ay maral si aling isang. Ang kanayang magandang mukha ay namitla at ang kanayang hapo ay hindi na makatayo at bimaksak sa lipa at imirong ang kanayang buong katawan. Nang makita ni Leah ang ikhalini aling isang, nakaramdam siya ang paktatoka. Lalapitan sana niya ito ipang tanang keng may nangharibo sa kanaya, nahinit kalapit ni Leah kay aling isang, simahav ito nang may takot, hivach. Hivach kang limapit. Pagkasabi nito, tumayo ito at tumakbo palabas kung saan naghihintay ang isang itim na kotse. Nang makita ni aling Salaya at Leah si aling isang, nakatinghanan lamang sila nang may paktatoka. Ahat na bumalik si aling isang sa kanayang bahay sa lungsod. Sa bahay, siya na lamang ang makisa kasama ang isang katulong. Si Mang Nunoy ay nasa isang business trip at ang kanayang anak ay nakpunta rin sa mahaliblib na lugar ipang makbigaying dunasan kasama ang kanayang kumpanayo. Nang araw na yaon imilan ng malakas sa lungsod. Ang hakitlat ay patiloy na tumatama sa lipa na limilakang mga nakakakilat na tinoh. Naksimilang himiko ang hapino sa labas at ang tinoh mga sanga na naktatamon ay limilakang nakakatakot na tinoh. Nang makita ni aling isang na imilan, mas lalo siyang natakot, ay miko na lamang siya sa salokong tingding. Ang hakitlat na patiloy na tumatama sa lipa ay timama sa makakablang karainte sa lugar ng kanayang bahay at biglang dumilim ang buong bahay. Mas lalo pang natakot si aling isang dahil dito. Sa sandaling ito biglang imalanghav ang isang hekbing isang baba sa espasyo. Ang kahekbi ay nakalilinos, ito ay parang yakang paktiri sa para sa kanayang sariling malangkot na kapalaran. Nang marinig ni aling isang ang yak na yaon, naksimilang manghinag ang kanayang katawan. Biglang timahal ang yak at sa halip ay isang halit na buses ang naksimilang imalanghav. Ang buses ng isang espiritu na sinamahan ng ilan ay naktilotong higit pang katakitan sa paligid, bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Nakilala ni aling isang ang buses na ito ang buses ni aling Belen. Kahit na minsan lamang nakilala ni aling isang si aling Belen noong nakaraan, sigurado siyang hindi niya may pagkakamali ang buses nitong imahaf sa kanayang asawa sa loob ng 20 taon. Kahit na hindi malinaw na makita ni aling isang ang lahat ng nasa paligid, alam niyang nakatayo si aling Belen sa kanayang silid. Ang lamang na nakmimilaw kay aling Belen ay pamino sa silid-tilihan ni aling isang. Ang buses ni aling Belen na himihanging bihay ay patiloy na imalanghav na naktilot ng kahilihan sa isipan ni aling isang. Naktaho siya sa isang salokong silid at nakita ipang makabiyong isang kumpletong panghanghasap, hindi ko kasalanan mo. Kahit animan ang kanayang sabihin, ang buses na himihanging bihay ay patiloy na imalanghav sa espasyo. Sa sandaling ito biglang kimalat malapit sa bentanang silid ni aling isang. Naklabas ang liwanag ang kitlat sa silid ni aling isang, salamat ito nakita niya ang imahe ni aling Belen. Sa sandaling ito, ang anayo ni aling Belen ay nakakatakot, ang kanayang mahabang biyok ay dimikit sa kanayang mukha, sa likod ng biyok na iyon ay isang mapitlang balat, ang mata ni aling Belen ay nakatitak kay aling isang nang may halit. Kahit na nakita lamang ni aling isang ang imahen ito sa isang iklap, sapat na ito ipang takitan ang kanayang kaliliwa. Nang makita ang imahen iyon, mas lalo pang natakot si aling isang. Sa sandaling ito papalapit si aling Belen sa kanaya. Nadama niya iyon naksimilang kimaway ng boliv ang kamay at paa ni aling isang sa kanayang harapan. Habang kimakaway sinabi ni aling isang, hivach. Hivach kang limapit. Bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Nang madama ang lamang ni aling Belen sa kanayang harapan, simahaw si aling isang nang malakas at mahigpit na niyakap ng kanayang dalawang kamay ang kanayang ilo. Habang natatakot pa rin si aling isang, isa pang buses ang imalanghav sa kanayang tabi, Sinayura. Sinayura. Anong nangyari sa iyo? Ang buses na ito ay kay Manang Esther, ang katulong sa bahay. Nang marinig ni Manang Esther ang buses ni aling isang, akat siyang imakayat ipang tingnan kung may nangyari ba dito.
Nang makita niya na semenang Esther ang nakatayo sa kanyang harapan, bahang kimama si Aling Isang. Sa sandaling itu, tumingin si Aling Isang sa paligid at nakita na may karainte na ang kanyang sulit. Pagkatapos ng ilang sandali, nakabawi siya ang kanyang kumpusire, tumingin si Aling Isang kay Manang Esther at sinabi, "Okay lang ako, natakot lang ako nang kimidlat kanina. Bumalik ka na sa iyong sulit at makpahinga." Nang marinig ni Manang Esther ang sinabi ni Aling Isang, hindi na ito nagtanong pa at bumalik sa kanyang sulit. Kinabukasan, marahil dahil napiktihan pa rin siya ng hari kahabi, palahing nakapapakitang pag-alala at takot si Aling Isang. Paminsan-minsan nakikita niya ang isang piting anino na sumisilip sa likod ng salamin o sa isang sulok ng kanyang bahay. Minsan nararamdaman niya ang isang malamig na hininga mula sa likod ng kanyang likod. Dahil sa makabahay na yaon, akat na tumakbo si Aling Isang palabas at hindi na naklakas loob na manatili sa kanyang bahay. Ngayon ang araw ng paglilibing kay Aling Belen. Ang katakapahaman ng araw na iyon ay binibiyong 4 na tao, lahat sila ay matagal nang humahawang ganitong trabaho sa barangay ni Leah. Nang similan nilang biyatan ang kabong ipang ilibing ito, nginit pagkabikas pa lamang nito, kailangan itong ibabang 4 na tao. Pagkatapos ay sinibikan nila itong miling 3 o 4 na beses, nginit hindi nila nakawa. Lahat ng naruruan ay nakaramdam pagtataka dahil dito at nagsimula silang magbilanghan. Limapit si Aling Salaya kay Mang Pilo, ang peninuang makatakapahaman, at nagtanong, "Anong nangyayari, Mang Pilo, bakit ninayo palahing binibiyat at ibinababa ang kabong? Sasabihin ko sa iyo ang totoo, siguro hindi na namin kayang gawin ang trabong ito. Ang kabong namatay ay dapat biyatin ng isang beses lamang at ilibing. Nginit hindi ko maintindihan kung bakit mayroon lamang bangkayang kapatid mo sa loob, nginit napakabigat ang kabong, hindi namin kaya ang 4 na makakasama na biyatin ito." Nang marinig ng mga tao ang sinabi ni Mang Pilo, mas lalo silang nagbilanghan, hinilan nila na mayroong hindi nalalaman tungkol sa pagkamatay ni Aling Belen. Dapat na imalis siya ng may samang loob kaya hindi niya pinapayagan ang kanyang pamilya na ilibing siya. Habang nakatayo pa rin si Aling Salaya at nakikipag-isap kay Mang Pilo, limapit si Leah sa kabong kanyang tiyain at sinabi, "Tiya, payagan mo kaming ilibing ko. Kung mayroon kang animang samang loob, imiwi ko at makpakita sa akin sa panaginip." Nagsalita ng mahina si Leah, tanging siya lamang ang nakarinig sa kanyang mga sinabi. Nang matapos magsalita si Leah, imihip ang isang mahinang hangin. Sa sandaling itu, nagmamakawa pa rin si Aling Salaya kay Mang Pilo na ipagpatuloy ang trabong ito. Limapit si Leah sa tabing kanyang ina at sinabi sa kanila, "Tilinghan ninayo na po kami, kahit magkano po ang babayaran, papayag po kami. Hindi ito tungkol sa pera, ngunit malinaw na hindi gustong mailibing ang kaliliwang tiyain mo. Pinahirapan niya ang aming trabaho, kung halitin namin ang namatay, hindi namin kakayanin. Tilinghan ninayo na po kami, kung hindi ninayo kaya sa pagkakataong ito, hindi na namin kayo gagalihin." Nachtinghanan ang lahat ng miyembrong koponan ng tagapahaman pagkatapos ng ilang talakaan, sa wakas ay sumang-ayon din sila sa panikala. Sa pagkakataong ito, madaling nangat ang kabong, mahan ito at hindi mabigat tulad ng kanina. Sa kanuang paraan, sa wakas ay nailibing din si Aling Belen ng maayos. Nang habang yaon, nang mahimbing na natutulog si Leah, limitaw ang isang piting isok sa tabing kanyang kama. Dahan-dahang nagsama-sama ang isok na iyon at nabiyo ang isang hihisang tao, ito ay si Aling Belen. Tumingin siya sa kanyang pamangkin na mahimbing na natutulog sa loob ng ilang sandali at dahan-dahang nagsalita. Ang tawag ay nakakawa, tila ito ay nakmimila sa isang walang hangganang mundo, "Leah. Leah, anake." Sa sandaling itu, natutulog pa rin si Leah sa kanyang pagtulog, bigla niyang narinig na may tumatawag sa kanyang pangalan kaya dahan-dahan niyang iminilat ang kanyang mga mata. Nang makita niya ang paghira ni Aling Belen, nakilat si Leah at imipo, nakital siya at nagtanong, "Tiya. Tiya Belen, bakit ka nandito?" "Leah, nahihirapan ako anak, may sama akong loob anak." "Leah, kailangan mo akong tulungan.
Tia, ken my problema, kailang han mong magsalita ng mainon. Ken hindi ka magsasalita, paano ko malalaman para matilanghan ko? Nila nang makita siya ni Lia, nakatayo lamang si Aling Belen sa tabing kama ni Lia at imayak, ang kanayang iyak ay nakpapasikip ng dibdib. Dahil sa iyak ni Aling Belen, nasasaktan din si Lia. Ang halihan ni Aling Belen ay biglang naging kapatak ng dugo na pila. Nang makita ni Lia ang imayan o yaw ni Aling Belen, nakaramdam siya ang takot sa kanayang puso, nahinit kailangan pa rin niyang maging kalmado ipang marinig ang sinasabing kanayang tiyan. Matapos ang ilang sandaling pagiging emosyonal, sinibikang magsalita ni Aling Belen, nahinit bago pa man siya makapagsalita, limabo ang kanayang pahiro, hanggang sa ito ay naging isang pitang isok at nawala. Nang makita ito, natakot si Lia, akat niyang hinahas ang kimot at tumakbo sa lugar kung saan nakatayo si Aling Belen, imasa na mapanatili ang kanayang tiyan. Nahinit ang kanayang kapagsisikap ay walang silbidol matahol nang nawala si Aling Belen. Lia. Gemissen ko anak. Lia. Inilang tawag na yun si Lia pabalik sa katotohanan, nakita niya sa kanayang harapan ang nakalala na mukha ni Aling Salaya. Nang makita ito ni Lia, nakilat siya, tumingin siya sa kapaligiran at nakita na nakaiha pa rin siya sa kama. Matapos ang isang minitong pagiging kalmado, tumingin si Lia kay Aling Salaya at nagtanong, Inay. Anong oras na? Lampas 7 ng imaha. Sa probinsya, mga gemising ang hatao. Nang marinig ni Lia ang sinabing kanayang ina, akat siyang imipo, hindi niya maintindihan kung bakit ngayon lang siya nakatilok ng ganito. Imipo si Lia at kinamot ang kanayang ilo, pagkatapos ay tumingin siya kay Aling Salaya at sinabi, Inay, bumaba na po kayo, susunod na lang po ako. Nang marinig ni Aling Salaya ang sinabing kanayang anak, sumang-ayon din siya, nang handa na siyang limabas, napansin niya ang hapatak bilang dugo sa salit ni Lia. Nang makita ni Aling Salaya yun, natakot siya, akat siyang bumalik at nagtanong sa kanayang anak, Lia, saan ka nasaktan? Bakit may dugo sa sahig? Nang marinig ni Lia ang sinabing kanayang ina, nakilat siya, akat niyang tiningnan ang kanayang katawan ipang tingnan kung mayroon siyang animang sugat. Mahang si Aling Salaya ay akat na limapit ipang sirin ang katawan kanayang anak, nahinit hindi nakitang makina ang animang sugat sa katawan ni Lia. Nang sakiradong hindi nasakatan ang kanayang anak, nagtanong siya, hindi ka naman nasakatan, ano ang kapalang bahay na iyon sa sahig? Akat na itiniro ni Aling Salaya ang patak ng dugo sa sahig. Napaktanto ni Lia na iyon ang lugar kung saan nakatayo si Aling Belen kagabi. Inila ni Lia na ang hapatak ng dugo na iyon ay ang halihan ni Aling Belen kahapon. Hanggang sa sandaling ito nakasisihiro si Lia na totoo ang bahay na nakita niya kahapon at hindi pa nahinap. Imanap ng dahilan si Lia ipang ipaliwanag kay Aling Salaya ang patak ng dugo sa sahig, nakpasaya siyang itaho ang kanayang nakita kay Aling Belen kagabi. Gusto ni Lia na siyasatin mismo ang pagkamatayang kanayang tiyain. Nang araw na iyon, habang kimakain almusal ang mag-ina, nagsimilang magtanong si Lia tungkol sa relasyon ng kanayang tiyain kay Mang Nunoy, Inay, anong klaseng tao ang lalaking nakarelasyon ni Tia Belen? Bakit mo bigla siyang nabanggit? Wala lang, nagtataka lang ako sa kanaya. Ibinaba ni Aling Salaya ang kanayang kinakain ngayon, nakpakita ang kanayang ikaling konting inis. Naghihintay pa rin nang matiyaw si Lia sa sagot ng kanayang ina. Pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan, sinabi ni Aling Salaya, samhataon na nakarelasyon iyong tiyan sa Mang Nunoy, sa tingin ko isa rin siyang mabiting tao. Kung wala siyang asawa, hindi ko tututulan ang relasyon nilang dalawa. Nahinit nakita mo naman, hindi siya nakapinta sa lamaing iyong tiyan, talakang walang itang na loob. Nang marinig ni Lia ang sinabing kanayang ina, tumahimik lamang siya at hindi nagsalita. Ang isip ni Lia ay pinuwing makamahilong inisip na ngayon, lahat ito ay imikot sa relasyon sa pagitan nina Aling Belen at Mang Nunoy at mahang kay Aling Isang. Ang pagkamatay ni Aling Belen ay maaaring may kinalaman sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng kakaibang panahinip noong gabing iyon, hindi na milang na panahinipan ni Lia si Aling Belen.
Hanggang ngayon ay 3 araw na. Sa probinsya ni Lia, may isang kahalian pagkatapos may labing ang namatay. Sa loob ng 3 araw ay kailangan anak na bisitahin ang pintot araw-araw at magtolang pagkain sa pintot nila. Ito ay parang isang paron ipang alivin ang kaliliwang namatay, ipang malaman nila na kahit na sila ay limayo, palagi silang nalalan kanilang anak. Ito ay isang kahalian na matagal ng hinahava sa bayan ni Lia. Ngayon ang 3 araw, kaya ang dati, nakdala si Lia ang pagkain sa pintot ni Aling Belen. Nang makarating siya, nakita niya ang isang lalaking nasa katanghaliang halang na nakaliwat sa lipa at imiyak sa harap ng pintot ng kanayang tiyan. Nang makita ni Lia iyon, nakaramdam siya ng pagtataka, limapit siya sa lalaki at nagtanong, "Pasensya na po, sino po kayo?" Nakilatan ang lalaki nang marinig ang tanong at limingon. Hanggang sa sandaling itu, napagtanto ni Lia na ang lalaking ito ay si Mang Nunoy. Nang makita siya nito, dali-dali niyang pininasan ang mahaliha sa kanayang maka. Ngumiti nang pilit si Mang Nunoy kay Lia at sinabi, "Ikaw si Lia, tama ba? Nakdala kang pagkain para sa tiyan mo." "Opo, okay lang po kayo." "Okay lang ako, ilatak mo na ang pagkain." Nang marinig iyon ni Lia, limapit siya at inilatak ang pagkain sa harap ng pintot ng kanayang tiyan. Sa sandaling itu, napansin niya na maraming sariwang pritas na nakalatak sa harap ng pintot ni Aling Belen, sigurado siyang hindi ito ang mga pritas na dinala niya kahapon. Inila ni Lia na maring ito ay dinala ni Mang Nunoy. Lahat sila ay mga pritas na histong-histong kanayang tiyan noong nabibihay pa siya. Nakatayo pa rin si Mang Nunoy sa tabi niya, nakatitak siya sa pintot ni Aling Belen. Pagkatapos ng ilang sandali bumintong hininga siya at sinabi kay Lia, "Nang araw na namatay siya, kailangan ko ring pumunta sa isang business trip sa Visayas, hindi ako nakapinta sa lamay niya. Siguro sa kabilang biyahe sinisisi niya ako. Iwag po kayong magsalita ng hanan na intindihan tiyain ko ang trabaho ninyo. Hindi kayo sisihin." Malinaw na nakita ni Lia ang kalangkitan sa mga mata ni Mang Nunoy, ito ang pinakatapat na damdamin, hindi siya nakpapanghap. Ito ang nakdulot ng pagtataka kay Lia, may kinalaman kaya ang taong ito sa pagkamatayang kanayang tiyan. Pagkatapos mag-alayang insenso kay Aling Belen, sabay silang naglakad pawi. Sa doon, nakisap ng marami sina Mang Nunoy at Lia. Sa pamamagitan isa pang ito, mas nalaman ni Lia ang tungkol sa kanilang relasyon. Ikiniwento ni Mang Nunoy kay Lia ang inang pagkakataon na. Nakita sila ni Aling Belen, noong panahong yaon, nagkaroon ng business trip sa Mang Nunoy sa bayan ni Lia. Sumakay siyang taxi mula sa airport papunta sa hotel. Habang bumababa ang kanayang sasakyan sa kalsada, aksidente niyang nabangga ang isang baba. Malakas ang bangha na nakdulot ng pakbaksak at pagkawalan ng malayang baba. Ang babaeng nabangha ang sasakyan ni Mang Nunoy ay si Aling Belen. Noong panahong yaon, nagmamadaling tumawid si Aling Belen sa kalsada kaya hindi niya napansin ang taxi na paparating. Nang makita niya na nabangha niya ang isang tao, natakot ang taxi driver, mas kalmado si Mang Nunoy, sinabihan niya ang driver na dalhin si Aling Belen sa ospital. Sa kabitihang palat, labis lamang natakot si Aling Belen kaya siya naimatay at walang malaking problema ang kanayang ilo, ngunit para makasiguro, hiniling pa rin ng doktor na manatili siya sa ospital para sa obserbasyon. Noong nasa ospital si Aling Rosa, madalas din si Mang Yuse na dimalaf sa kanaya. Kahit sinabi ni Aling Rosa na hindi na kailangan, naramdaman ni Mang Yuse na mayroon siyang pananakitan sa aksidente ni Aling Rosa. Kung hindi niya minadali ang driver, hindi ito makmamaniw ng mabilis at mababangha siya. Pagkatapos ng ilang panahon, nakit sa Mang Yuse kay Aling Rosa. Bagamat hindi siya isang babaeng sobrang handa, siya ay napakalambing at mabait. Iyon ang nakiwan malalim na impresyon kay Mang Yuse. Nakpalitan sila ang numero ng telepono. Pagbalik ni Mang Yuse sa Maynila, nagsimula silang mag-isap sa pamamagitan ng mga mensahe. Hindi rin nila alam kung kailan sila nakaibigan at doon nagsimula ang kanilang relasyon. Pagkatapos marinig ang kwentong ito,
hindi na begelani Elena ang kanang pahka isauso at tinanong sa mang Yose, bakit po ninayo maol sa tia Rosa? Bakit hindi po ninayo hiwalayan ang inayong asawa para makang malaya kayong mahkasama? May sarili akong problema, iya. Pagkasabi nito, wala nang sinabi sa mang Yose kay Elena. Inihadat ni mang Yose si Elena sa kanto at nakpalam na rin. Gister nang anayahan ni Elena sa mang Yose sa kanilang bahay pero tumangha sa mang Yose. Alam niyang halit po rin si Aling Tess sa kanaya at ayaw niya itong halitan po. Nakita ni Elena na determinado sa mang Yose kaya hindi na niya ito pinilit at mahalang siyang nakpalam at imiwi. Sa tanghalian, naksalita si Elena sa kanayang ina, Nay, kanina po nang paminta ako sa pintot ni Tia, nakita ko sa mang Yose. Anong ginagawa niya doon? Noong biro, wala siya, anong sabi niyan ngayon sabing nanay niya. Nasa labas po kasi siya noon dahil sa trabaho at hindi niya alam ang nangyari. Nang malaman niya na patay na si Tia, iniwan niya ang lahat ng kanayang trabaho para imiyak sa pintot ni Tia. Iwag niyo na po siyang sisihin. Nang marinig ito ni Aling Tess, bemintong hininga siya. Tinangnan niya si Elena na may pakayamot at sinabi, hindi ko siya sinisisi, patay na ang Tia mo, anong mapapala ko kung sisihin ko siya. Naawa lang ako sa kapalaran ng Tia mo. Pagkasabi nito, nagkaroon ang kalangkitan sa mukha ni Aling Tess. Nakita ni Elena ang kanayang ina na hanuan kaya sinabi niya ang ilang salita para alivin siya. Pagkatapos ihadat si Elena imiwi sa mang Yose sa kanayang bahay sa Maynila. Pagdating niya, tiningnan niya ang mansion sa harap niya na may malungkot na mga mata. Bagamat nabibiyahe siya sa karanghahan, hindi pa rin siya masaya. Ngayong patay na si Aling Rosa, wala nang saysay ang biyahe ni mang Yose. Imiwi sa mang Yose sa kanayang bahay na may mapait na kalooban. Nasa labas na ang dilim sa kusina si Aling Nena kasama ang kanayang katilong ay nakahandang hapinan. Nakatanghap siya ang balita mula sa katilong ni mang Yose na ngayong araw darating sa mang Yose sa Maynila. Espesyal na nahanda si Aling Nena ang hapinan para ipaktiwang ang kanayang pagdating. Nang makita sa mang Yose na pimasok sa bahay, masayang tumakbo si Aling Nena para salubungin siya, lohang nakangiti ang kanayang halabi, at malimanay na naksalita, kararating mo lang ba? Maliho ka na at bimawa para kimain. Kimain na kayong anak mo, hindi ako gutom kaya hindi ako kakain. Sabi ni mang Yose habang imakat sa kanayang silid. Nakita ni Aling Nena ang pakihali ni mang Yose at nakalit siya. Matagal na niyang binayaran ang katilong ni mang Yose at lahat ng halaf ni mang Yose ay ibinabalita sa kanaya. Alam ni Aling Nena na nang matanghap niya ang balita na patay na si Aling Rosa, iniwan niya ang kanayang trabaho at tumakbo sa pintot niya at imiyak ng matagal. Simula nang matanghap niya ang impormasyong iyon, halit na halit si Aling Nena at ngayon nakikita niya ang malamang na pagtrato ni mang Yose, sumabog ang kanayang halit at simahaf siya sa likod ni mang Yose. Bakit? Bakit napakalamang mo sa akin? Mahigit 20 taon na patay na siya, bakit hindi ka tumingin sa akin kahit minsan lang? Tinatanong mo na sa akin ang tanong na yan sa loob ng 20 taon at binigyan na kitang kasiyasihang sagot. Hindi kita mahal, pinakasalan kita dahil lang kay Enrique. Nakay na rin akong diborsyo pero hindi ka lang pimayag. Pagkatapos sakitin ang tanong ni Aling Nena, imakat ahat sa mang Yose sa kanayang silid. Pagkalis ni mang Yose, walang nakawa si Aling Nena kundi imipo sa sofa sa sala. Dumating si Enrique, ang anak niya. Nakita niya ang kanayang ina na nakaupo sa sala na nakakalit, nakilat siya at naktanong, Nay, sino ang nakpakalit sa inayo? Sino pa ba kundi ang tatay mo? Nang marinig niyang patay na ang babaeng iyon, iniwan niya ang lahat ng kanayang trabaho at pumunta sa pintot niya para imiyak. Ako ang lahal na asawa niya pero hindi niya ako matignan kahit saglit lang. Sinabi ni Aling Nena ang lahat ng kanayang salubin sa kanayang anak. Akala ni Enrique kapag narinig ito ay alivin niya si Aling Nena pero hindi, kinampihan niya sa mang Yose, Nay, mahal ni tatay ang babaeng iyon, kaya natiro lang na masaktan siya kapag narinig niyang patay na siya.
Matahal na rin namang nakain dibosyo sa tatay sa inayo pero matikas lang talaga ang ilo ninayo. Enrisu, anak kita, bakit hindi mo ako kinakampihan at kinakampihan mo po ang iba, mas lalong nakalit si Aling Nena nang marinig ang sinabing kanayang anak. Hindi sumagot si Enrisu dahil alam niya kung hanukatakas ang ilong kanayang ina. Imakait akat si Enrico sa haktan at bimalik sa kanayang silit. Alam ni Enrico ang relasyon kanayang ama at babaeng iyon mila nuwang siya ay 8 taong gelang. Nuwang ina galit na galit siya sa kanayang ama at galit din siya kay Aling Rosa, pero nuwang nasa grade 9 na siya, nalaman niya na ang kasong kanayang hamagelang ay hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa kanaya. Si Enrico ay benga lamang isang paklalasing kanayang ama ginamit ng kanayang ina ang pagbibintis para pilitin ang kanayang ama na pakasalan siya. Matapos malaman ang tungkol doon, madalas nakikita ni Enrico ang kanayang hamagelang na nag-away. Madalas na nakain dibosyo ang kanayang ama, ngunit hindi talaga pumayag si Aling Nena. Akala ni Enrico na dahil mahal siya ang kanayang ina kaya hindi siya pumayag sa dibosyo, madalas niyang pinapayahan ang kanayang ina na magdibosyo, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa kanaya. Hindi maapektuhan si Enrico ang dibosyo ang kanayang hamagelang, ngunit hindi talaga pumayag si Aling Nena. Pagkatapos ng maraming pagtatangka, sumiko na lang si Enrico. Si Elena ay nanatili sa probinsya sa loob ng isang linggo bago bumalik sa Maynila para ipagpatuloy ang kanayang trabaho. Si Elena ay kasalukuyang dermatologist sa isang malaking ospital sa Maynila. Bagamat bagong graduate pa lamang, si Elena ay isang mahusay na doktor, ang sinimang pasyente na dimon sa kanayang paggamot ay gemaling ng lubisan, hindi na bumabalik kaya maraming pasyente ang pumipinta sa ospital para magpagamot sa kanaya. Si Elena ay may napakagandang relasyon kay Enrico, nakaibahan sila mila nuwang si Elena ay isang second-year student sa Medical University. Ngayon ay mahigit 8 taon na silang nakaibahan ngunit ang kanilang pagmamahalan ay kasing init pa rin dati. Niyaya ni Enrico si Elena, echitit si Elena na maganda. Dumating si Enrico sa bahay para sundayin siya. Sabay silang kumain, nanood ng sine, at sa huli ay pumunta sa paboritong parking dalawa. Ang parking ito ay nasa tabing ilog at pumili silang isang bench na nakaharap sa ilog. Si Elena ay nakasandal sa balikat ni Enrico, tinatamasa niya ang malamig na hangin na himahampas sa kanayang katawan. Habang nagdadaydrayam siya, narinig niyang nagsalita si Enrico, Elena, sa weekend ipakikilala kita sa hamagelang ko. Bakit mo bigla itong sinabi? Nahilat si Elena nang marinig ang sinabi ni Enrico at nagtanong. Dahan-dahang inayos ni Enrico ang bihok niya at sinabing, sa tingin ko, ito na ang tamang panahon. Matagal na tayong magkasama, stable na rin ang trabaho nating dalawa, kailangan na nating pag-isapan ang kasal, hindi ba? O ayaw mo bang pakasalan ako? Hindi naman sa kanuan, medayo nahilat lang ako. Paano kung hindi ako magustuhan ang hamagelang mo? Iwag kang mag-alala, mababait ang hamagelang ko, siguradong magugustuhan ka nila, saka ikaw ang pinili kong pakasalan, hindi nila ako mapipigilan. Hindi ito ang inang pagkakataon na naisip ni Enrico na ipakilala si Elena sa kanayang hamagelang, maraming beses na niyang iminingkay ito, ngunit laging tumatanggi si Elena. Gusto niyang kapag malalim na ang pagmamahalan nilang dalawa, stable na ang trabaho nilang dalawa, saka niya sasabihin sa hamagelang nila. Ngayong narinig niyang iminingkay ni Enrico, wala nang dahilan para tumanggi si Elena, ito na ang tamang panahon para pag-isapan ni Elena ang kanayang kasal. Bagamat nag-alala pa rin siya sa kanayang puso, pumayag pa rin siya kay Enrico. Mabilis lumipas ang panahon, dumating ang weekend. Nagising si Elena at nakhandang damit ng mocha. Ginawa niya ang lahat ng may kaba. Nang dumating si Enrico para sundayin siya, tinanong pa rin niya itong ilang beses kung bahay ba ang suot niya kung magugustuhan ba itong hamagelang ni Enrico. Bagamat sinabi ni Enrico na maganda ang kanayang suot, siguradong magugustuhan ito ang kanayang hamagelang, hindi pa rin mapigilan ni Elena ang kanayang pag-alala. Sa kabilang banda, abala rin sina Aling Nena at Tia Nora sa paghahandang pagkain sa kusina.
Ngayong araf ipapakilalang kanang anak ang kanang kasintahan, hindi niya ito morang gawin ng basta-basta. Tiwang-tiwa si aling nena nang malaman niya no may kasintahan no ang kanang anak. Alam niya no 30 no si Enrishu, imasa rin siya no mag-asawa na siya at magkakaroon mga anak. Nabalita niya no doktor po raw ang kasintahan kanang anak sa isang malaking ospital, hindi niya ito dapat ipaya sa kanang pamilya. Habang abala po si aling nena sa kusina, tuminok ang doorbell sa labas. Alam niyang dumating no ang kanang anak, kaya dali-dali niyang initisan sa tiya nura no buksan ang pinto. Dali-dali ring tinanghal ni aling nena ang kanang apron at imakat sa sala. Dumating sina Enrico at Elena. Nakita niya ang isang babaeng nasa edad medaya na nakasuot ng elegante na imakat mula sa kusina, ipinapalakay ni Elena na siya ang ina ni Enrico, kaya hindi pa niya tinitignan ng mabiti ang mukha nito, ay miku akat siya at bimati. Magandang araw po, tita. Pasok ka, imipo ka, masaya si aling nena nang makita niya na mahalang ang kasintahan kanang anak. Nang tumanhala ang baba, nanikas ang ngiti sa kanang halabi, hindi niya akalain na bilog ang mundo. Tumanhala si Elena at akat nakilala ang babaeng nakatayo sa harap niya na si aling nena, natigilan siya, hindi niya alam ang gagawin sa kasalukuyang sitwasyon. Habang nakatayo pa rin ang dalawang baba at nagtitingnan, bumaba sa mangyo sa mila sa haktan, at habang bumababa siya ay sinabing, pinawi ni Enrico ang kanang kasintahan, hindi ba nginit nang makita niya si Elena. Biglang iminto ang kanang hahakbang, parang nakadikit ang kanang hapa sa lipa, tumayo siya at tinitignan si Elena sa haktan sa mahabang panahon. Nakita rin ni Elena sa mangyo sa nakatayo rin siya at nagtitingnan, hindi niya alam ang gagawin. Nakita ni Enrico na kakaiba ang kapaligiran sa kanayang pamilya, bakit parang nakatilala ang kanayang hamahalang sa kanayang kasintahan, kaya naktataka rin si Enrico sa pag-ihali ni Elena nang makilala nito ang kanayang hamahalang. Nagtanong si Enrico, makakilala na po kayo? Enrico, sino ang babaeng ito? Sinibikan ni aling nena na kimama sa pamamagitan pagtatanong sa kanayang anak. Kailangan niya minangkumpirmahin kung ang relasyon kanayang anak at Elena ay kaparehong inisip niya. Masayang nakapakilala si Enrico, ipakikilala ko po kayo sa kanaya, ito po si Elena, ang kasintahan ko, ang tong kinakwento ko sa inayunuan. Nang marinig ito ni aling nena, parang humiw ang mundo niya, namila ang kanayang mukha sa halit, hindi siya nakbagil at simahaf, hindi pwede, hindi ko ito matatanggap. Hiwalayan mo siya akat. Nay, bakit po kayo nagsasalita ng kanayan? Hindi ba nuwang sinabi ko sa inayo ang tungkol sa kanaya, nakistihan niyo siya, nakilat si Enrico nang marinig ang sinabing kanayang ina, hindi niya maintindihan kung bakit ganito ang kinikilosong kanayang ina. Determinado pa rin si aling nena, itiniro niya si Elena at sinakawan ang kanayang anak, hindi ko papayagan na dalhin mo siya sa bahay natin. Alam mo ba kung sino siya? Sino? Siya ang apuang babaeng nakarelasyon tatay mo sa loob ng 20 taon. Nang marinig ito ni Enrico, akat na kimilok sa kanayang isipan. Hindi siya makapaniwala sa sinabing kanayang ina, limangon siya para tananghan ang kanayang ama, nginit nakita niya sa mangyo sa nanakay ko at hindi sumasagot. Daan-daang limangon si Enrico kay Elena at tinanong siya, totoo ba ang sinasabing nanay ko? Totoo ang sinasabing nanay mo. Ang tatay mo ang nakarelasyon tiyain ko sa loob ng 20 taon, ang nanay mo rin ang humawang halo sa birong tiyain ko kamakailan. Bentong hininga ni Elena at sinahot ang tanong ni Enrico. Nang marinig ni Enrico ang kumpirmasyon ni Elena, akat nangina ang kanayang hakamayat po, hindi na siya makatayo. Noong nakaibigan sila, sinabi rin ni Elena ang tungkol sa kanayang pamilya kay Enrico, hindi rin siya nakatibilang sabihin ang kwentong kanayang pamilya kay Elena, kaya ang pagmamahalan nilang dalawa ay nakiking malapit sa isa't isa. Nakita ni Elena na hindi na siya maring tumayo doon at nagsalita sa lahat ng tao sa bahay ni Enrico, sa tingin ko, kung mananatili po ako dito, minus ang lahat ng tao sa pamilya ninayo, nakpapalam na po ako. Sinabi ni Elena at sinibikang pigilan ang kanayang haliha at tumakbo sa labas.
Alam niya no ang relasyon nilang dalawa ni Enrico ay maring magwakas dito. Pagkalis ni Elena, malungkot ding bumalik si Enrico sa kanang silid, at bumalik din sa Mang Jose sa kanang silid. Ang pagpapakilala sa ng kasintahan ni Enrico ay masaya, nahinit na sa araw na tinapos ang kanilang relasyon. Hindi nakatulog si Elena sa pag-alala niya sa alala nila ni Enrico ay tuloy-tuloy na bumabagsak ang kanang haliha sa kanang pisngi, masakit sa kanang puso, maupa rin niya si Enrico, nahinit sa kasalukuyang relasyon paano sila magsasama. Hindi rin niya alam kung paano harapin si Enrico. Sa kabilang banda, hindi rin mas maayos si Enrico kay Elena, hindi siya imiyak nahinit nasasaktan siya sa kanang puso. Inisip niya ang maraming sitwasyon kapag ipinakilala niya si Elena, nahinit hindi niya naisip na apo pala siya ang babaeng nakarelasyon kanang ama, hindi rin niya alam kung paano harapin ang sitwasyon ito. Walang makapaniwala na napakaliitang mundo. Nahinit mahal na mahal niya si Elena, hindi niya maring sakyan si Elena dahil dito, kailangan niyang subukang hanapin ang paraan para malitas ang problema ng nakarang henerasyon. Nahinit kahit anong isipin niya ay hindi niya alam kung saan magsisimula, mas lalo siyang nalito. Hindi rin nakatilok si Aling Nena pinuwing kapag-isip tungkol sa relasyon ni Enrico at Elena ang kanang isipan. Dahil sa kapag-isip na iyon, nakaramdam si Aling Nena ng pagkabalisa, hindi siya makatilok dahil sa pakiramdam na iyon. Nakaramdam pagkaaf si Aling Nena, gusto niyang bumaba sa kusina para iminom tibak. Pagkatapos niyang iminom tibak, napitol ang karainte. Medayo nakilat si Aling Nena at nagsimilang matakot dahil nakita niya si Aling Rosa noong napitol ang karainte. Madilim na ang buong bahay, ginamit ni Aling Nena ang kanang pakiramdam at paminta sa haktan. Gusto niyang bumalik agad sa kanang silid, nahinit nang makakpang siya sa haktan, mayroong malamig na himawak sa kanang pa, himatak ito ng malakas at napaipo siya. Pagkatapos niyang makabawi, limangon si Aling Nena para makita kung ano ang himawak sa kanang pa. Kitang-kita sa dilim ang kilay palang mata na parang deho. Nakatanghan ang mata kay Aling Nena, mayroon itong halit na hindi may taho. Natakot si Aling Nena. Sa madilim na espasyo ay mayroong kakakaibang tinoh. Ito ay tawanan, yakang isang baba. Nagsimilang imihip ang hangin sa labas dahilan para maktama ang hapeno at humawang anghay. Gusto sanang tumayo at tumakbo si Aling Nena papunta sa kanang silid, nahinit mayroong himawak ng maihbit sa kanang pa, kaya hindi siya makatayo. Nagsimilang tumilo ang kanang liha dahil sa takot at nagsimila ring kimawak ang kanang kamay. Isang bahay lang ang nasa isipan niya, kailangan niyang tanghalin ang himawak sa kanang pa. Habang kimakaway ang kanang kamay, hindi rin timahal ang kanang bibig na simakaf, imalis ka na. Habang nakpapanik na si Aling Nena, may isa pang kamay ang himawak sa kanang balikat. Dahil dito, mas lalo siyang natakot at simakaf. Nakilatin ang himawak sa kanang ng simakaf siya, at akat na biniksan ang ilaw sa kusina. Nakita ni Aling Nena ang kanang asawa na nakatayo sa harap niya, tinitik na ni Mang Jose ang kanang asawa na nakaupo sa haktan at nagtanong, anong ginagawa mo, Habino at hindi ka natutulog, bakit ka imiyak dito? Nandito ka na naman. Hindi ba napitol ang karainte natin? Anong napitol ang karainte, paano naman mapipitilan ang karainte ang lugar natin? Naglalakat ka sa panaginip Dahil sa pagkumpirmang kanang asawa, nakilihan si Aling Nena. Naglalakat pa siya sa panaginip. Mayroong bumababa sa haktan pagkatapos ng ilang sandali dumating si Enrico sa tabi ni Aling Nena, dahil nakita niya na sumisakaf ang kanang ina, nakalala siyang nagtanong, Nay, anong nangyari at sumisakaf ka? Hindi ba kayo natutulog, bakit nandito kayo? Gusto kong iminom tibak kaya bumaba ako para kimihang tibak, bigla ko na lang nakita ang nanay mo na imiyak dito. Gusto ko sanang tanunghan siya, bigla siyang simakaf, sinabi niya rin na napitol daw ang karainte natin. Dahil sa sinabi ni Mang Jose, nakalihan at nakalala si Enrico, nakalala niyang nagtanong sa kanang ina, Nay, mayroon bang masakit sa inayo?
Gestunie bang saman kukayo bikas para mahpatingan sa doktor. Hende ukay lang ako. Baka naglalakat lang ako sa panaginip. Samaan mo ang tatay mo bimalik sa silid ninayo para matilog. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tumayo si Aling Nena at naglakad bimalik sa kanayang silid na may gelat na maka. Baka hindi pa rin siya nakabawi sa nangyari sa kanaya. Samha sa minut na araf, si Aling Ising ay patuloy na kinakambalang kaliliwa ni Aling Pinang na naktilot sa kanayang labis na pagkapahot. Naalala ni Aling Ising ang mangkikilam na tumulong sa kanaya na humawang haima para saktan si Aling Pinang at nakpasaya siyang pintahan mili ang mangkikilam. Matapos marinig ang kiwento ni Aling Ising, nagsinding kandila ang mangkikilam at sinabi, ang dahilan kung bakit ka kinakambalang tong iyon ay dahil nung nabibihay pa siya, humawa ka ang bahay na nakasakit sa kanaya. Ito ay naktilot ng samang loob kaya't bimalik siya para makikanti. Mang, may paraan ba kayang matutulungan ako? Noong nabibihay pa siya ay sinaktan ko na siya, ngayon napatay na siya ay hindi pa rin ba niya ako tatantanan. Ngunit mang basta tulungan ninayo ako, kahit makano pa ang bayad ay babayaran ko, dahil sa ganitong sitwasyon ay baka mamatay ako. Patuloy na nakmamakawa si Aling Ising at nakbigayang pera sa kamayang mangkikilam. Sa hili, hindi rin nakayanan mangkikilam ang lakas ng pera kaya't humawa siya ang haima para kay Aling Ising. Nang ibigay ang haima kay Aling Ising, nakbilan po ang mangkikilam. Ang haimang ito ay dapat mong ilakay sa ilinan ng iyong kama at hindi dapat hayang makya ang iba, dahil kung hindi, babalik sa iyo ang haima. Matapos matanghap ang haima mula sa mangkikilam, imivina si Aling Ising. Semila noon, hindi na milang nakita ni Aling Ising ang kaliliwa ni Aling Pinang. Matapos ang nangyari sa bahay ni Junior noong nakaraan, hindi nakita ang dalawa sa loob ng ilang panahon. Siguro kailangan nila ang panahon para pakisipan ang kanilang relasyon. Matapos ihatid si Nena para ipakilala sa kanayang pamilya, palakang malungkot si Junior. Bahagi nito ay dahil sa pagkamis niya sa kanayang kasintahan at bahagi ay dahil hindi niya alam kung paano harapin si Nena. Hindi rin masaya si Nena tulad ni Junior. Sa hapinan, nagtanong si Aling Ising, Junior, tapos na ba kayo ni Nena? Hindi pa po. Nang marinig ang sinabing kanayang anak, hindi natiwa si Aling Ising. Ibinaba niya ang kanayang plato sa mesa at sinabi, Junior, hindi mo ba pinapakinggan ang sinasabi ko? Hindi kayo maaaring makatilihan ni Nena kaya't hiwalayan mo na siya. Ipakikilala ko sa iyo ang ibang baba na mas mahanda at mas matalino. Nay, ang pag-ibig ay hindi basta-basta matatapos. Bukod dito, wala akong balak hiwalayan si Nena. Kung hindi ninayo siya kayang harapin, pagkatapos naming magpakasal ay hiwalay kaming titira. Ano ba ang pinagsasasabi mo? Nababalif ka na ba? Wala na bang ibang baba sa mundo? Bakit gustong-gusto mong mapinta sa apuang babaeng yaon? Ang relasyon ng ama at tiya ni Nena ay walang kinalaman sa kanaya. Hindi rin naman anak ni Nena ang babaeng yaon. Kaya't ayon sa batas, maaari pa rin tayong magpakasal. Hindi mo ako mapipigilan. May gusto pang sabihin si Aling Ising ngunit pinitol siya ni Mang Tino, tama na, hayaan mo na ang anak natin na magdesisyon sa kanayang sariling pag-ibig. Hanayan ba ang gusto mong mangyari? Kaya mo ba siyang tanggapin bilang manihang pagkatapos mong magkaroon ng relasyon sa kanayang tiyan? Ako, hindi ko kaya. Hindi ko matatanggap na ang apuang babaeng imahaf sa asawa ko ay mahang manihang ko. Kaya ba gusto mong ipakasal ang anak mo sa isang taong hindi niya mahal? Gusto mo bang mahirap ang anak mo tulad ng nangyari sa akin? Nang marinig ni Aling Ising ang sinabing kanayang asawa, natigilan siya. Nakita ni Junior na nakaway ang kanayang hamahalang kaya't imalis na siya at pumunta sa kanayang silid. Matapos sabihin ang hayaon, hindi na rin nakakain sa Mang Tino at imakayat na rin sa silid. Sa mesa ay nakisa na lamang si Aling Ising at hindi niya mapigilan ang kanayang haliha. Hanggang ngayon pagkatapos may 30 taon nilang pagsasama, nararamdaman pa rin ni Mang Tino na isang pagtirisa ang pagpapakasal kay Aling Ising.
Sa kabilang lahat kanang pagsisikap at sakripisyo bilang kanang asawa, hindi pa rin nito nababago ang kanang pakikitungo kay Aling Isang. Ang kaalalang nakaroon ay nagsimilang bumalik sa isipan ni Aling Isang. Noong kanang kabataan, si Aling Isang ay isang napakahandang baba. Siya ay anak ng isang mayamang pamilya at isang sikat na mang-ovet. Noong panahon iyon, ang kamahilang ni Aling Isang at ang kamahilang ni Mang Tino ay malapit na magkaibigan. Gusto na sana ang dalawang pamilya na maging magkamag-anak simula pa noong kabata pa sina Mang Tino at Aling Isang. Ngunit kahit anong pilit ng kanilang kamahilang, walang nararamdaman sa Mang Tino para sa kanaya. Kabaliktaran naman si Aling Isang na may gusto na kay Mang Tino simula pa noong bata pa siya. Ang kanayang pagmamahal para sa kanaya ay lumalaki sa paklipas ng panahon. Sinisibikan ni Aling Isang na magsikap araw-araw, imaasa na balang araw ay masasahot ni Mang Tino ang kanayang pagmamahal. Hanggang sa lumaki ang dalawa at dumating sa edad ng pagpapakasal. Noong panahon iyon, maring tinitulan ni Mang Tino ang sapilitang kasal na ito, kahit anong pilit ng kanayang kamahilang. Nang malaman ni Aling Isang ang kanayang salubin, nalungkot siya at naisip na hindi na sila magsasamang tong kanayang mahal. Mabiti na lamang at hustong-husto siya ang ina ni Mang Tino. Ang ina ni Mang Tino ang naglakayang hamot sa iniman kanayang anak na dahilan ipang makya ni Mang Tino ang pagkababa ni Aling Isang. Hindi naktakal at nakbente si Aling Isang. Dahil sa responsibilidad sa bata, napilitan siyang pakasalan ang tong hindi niya mahal. Alam ni Aling Isang na hindi siya mahal ni Mang Tino, ngunit masaya siya nang pakasalan siya. Matapos pakasalan sa Mang Tino, itinakal ni Aling Isang ang kanayang pag-awit at nakstay at humavifa ipang mohang matatak na siporta kay Mang Tino sa kanayang karera. Hanggang sa isang araw, nakatanghap si Aling Isang balita na mayroong ibang baba sa Mang Tino. Alam ng Diyos kung kano siya nasaktan noong panahon iyon. Pagkatapos ay kimya siya ang pribadong investigador para subaybayan sa Mang Tino at malaman kung sino ang babaeng iyon. Nang makita niya ang larawan babaeng iyon, lalong limakas ang halit ni Aling Isang. Akala niya ay isang napakahandang baba ito, ngunit hindi, isa lamang itong karaniwang babaeng taga-probinsya na walang kapansin-pansing kahandaan. Matapos malaman ang tirahan babaeng iyon, pinuntahan siya ni Aling Isang sa kanayang bahay ipang kumprontahan siya. Hindi niya inasahan na makakalit sa Mang Tino nang malaman ang tungkol dito. Gusto ni Mang Tino na hiwalayan si Aling Isang. Nang marinig ni Aling Isang na gusto siyang hiwalayan, nakilat siya at parang humiwa ang kanayang mundo. Sa loob ng ilang segundo ay hindi siya nakapag-isip ng maayos at naktangkang magpakamatay. Mabiti na lamang at napansin ito ni Mang Tino sa tamang oras at nailigtas siya. Matapos magising sa ospital, umiyak si Aling Isang at nakisap kay Mang Tino na hiwag siyang hiwalayan. Nangako si Aling Isang na hindi na siya makikialam sa relasyon ni Mang Tino sa ibang baba. Sa panahon iyon, para na siyang isang bihong baba. Natakot sa Mang Tino na magpakamatay siyang milikayat na pilitan na lamang siyang sumang-ayon dahil nawaran siya sa kanilang anak. Simula noon tivang gusto ni Mang Tino na mahiwalay sila, nakpabanta si Aling Isang na magpapakamatay siya. Dahil dito kaya timahal ang kanilang kasal hanggang ngayon. Samha sa minut na araw palahing nahanap ng paraan si Junior para makita si Nina. Gusto niyang makipag-isap kay Nina tungkol sa kanayang desisyon. Si Nina naman ay palahing imaywas sa kanaya. Alam ni Aling Isang na wala pa ring balak ang kanayang anak na hiwalayan si Nina kaya't nakalit siya. Kahit na maraming ipinakilalang baba si Aling Isang kay Junior, anak ng kanayang makakaibigan, walang kahit isa ang nagustuhan ni Junior. Isang imaha, nang papalabas ng bahay si Junior para pimasok sa trabaho, tinawag siya ni Aling Isang. Tinangkla ni Aling Isang ang kanayang anak at sinabi, Junior, nakikipagkita ka pa rin ba sa babaeng iyon? Ano bang haima ang ipinakaniya sa iyo at sumisiway ko sa akin? Hindi ba mas makakanda ang kababaeng ipinakikilala ko sa iyo? Bakit nakpipilit ka pa rin sa kanya? Nay, sinabi ko na sa inayon noong nakaraan, hindi ko siya hiwalayan.
Iwag nenayo no akong pilitin, hindi ako makikinig sa inayo. Pagkatapos ay hindi na pinansin ni Junior ang sasabihin ni Aling Ising at mabilis na lumabas ng bahay. Nang makita ni Aling Ising ang ginawang kaniyang anak, labis siyang nainis. Habang halit pa rin siya, tuminok ang kaniyang telepono. Nakita ni Aling Ising na numero ito ni Aling Silay ang kaniyang kaibigan kaya't sinahot niya ito. Naginit halit pa rin ang kaniyang tono. Sa kabilang linya, napansin agad ni Aling Silay ang pakayamot ng kaniyang kaibigan at nagtanong, anong nangyari sa iyo? Parang may problema ka. E di dahil sa anak ko kay Junior. Anong ginawa ni Junior at nakalit ka? Sinimulang ikwento ni Aling Ising ang nangyari sa kaniyang pamilya sa nakalipas na ilang araw kay Aling Silay. Matapos makinig, nagtanong si Aling Silay sa seryosong tono, hindi ba nahinala ang apo niya tungkol sa pagkamatay ng kaniyang tiyan? Hindi paano siya mahinala. Iwag mo nang banggitin ang bahay na yaon. Nang marinig ni Aling Silay ang sinabi ni Aling Ising, hindi na siya nagtanong pa. Inalo ni Aling Silay si Aling Ising at tinapos ng dalawa ang kanilang isapan. Kinabukasan hapon, nang tapos na si Nina sa kaniyang trabaho at pauwi na sa bahay, nakita niya si Junior paglabas niya ang ospital. Gusto niya siyang iwasan kaya't balak na sana niyang bumalik sa loob, ngunit nakita na siya ni Junior. Nang makita niya na balak siyang iwasan, mabilis na lumapit si Junior at hinawakan ang braso ni Nina at sinabi, Nina, mag-isap tayo. Anong pag-isapan natin? Hindi dapat nating linawin ang tungkol sa atin. Naisip si Nina saglit, nakita niya na hindi sila maring magpatuloy sa pagtatago sa isa't isa. Matapos mag-isip sandali, pumayag din si Nina na makipag-isap kay Junior. Pumunta silang dalawa sa isang tindahan inimin sa tapat ng ospital ipang mag-isap. Nang makupo silang dalawa, agad na nagsalita si Junior, Nina, tungkol sa atin, ayaw kong mahiwalay. Maaari pa rin naman tayong magkatilihan, hindi ba? Hindi mo ba nakita ang reaksyon nanay mo noong nakita niya ako? Hindi tayo maaaring magpatuloy. Iwag ka nang magpimilit. Ang nakaroon ninayong tiyan ko ay walang kinalaman sa atin. Kung nahirapan akong makita ang kamahalang mo pagkatapos nating magpakasal ay sa ibang lugar tayo titira. Wala nang makawa si Nina sa mga argumento ni Junior. Matagal na silang magkasintahan, ngunit hindi niya akalain. Na ganito siya katakas ang ilo. Matagal na nagisap ang dalawa ngunit hindi sila nakasundo. Sa huli, nagtapos ang kanilang isapan sa napakabigat na pakiramdam. Nang habang yun, habang mahimbing na natutulog si Nina, naramdaman niya na may malamang na bahay na dimampi sa kaniyang balikat. Nakilat si Nina at nagising. Sa mahinang liwanag ng kaniyang ilaw sa gabi, nakita niya si Aling Pining na nakupo sa tabing kaniyang kama at ang kaniyang mata ay pinong lihaw. Nakilat si Nina at imipo ipang tiningnan si Aling Pining. Gusto niyang pinasan ang haliha sa mukhang kaniyang tiyan, ngunit hindi niya makawang hawakan siya. Nagtanong si Nina kay Aling Pining sa nakalalang tono, Tia, bakit po kayo imayak? Anong nangyari sa inyo? Nina, nasasaktan ako, tulungan mo ako. Nina, nahirapan ako. Yan lamang ang nasabi ni Aling Pining at muli siyang naklaw sa harapan ni Nina. Kinabukasan, pumunta si Nina sa trabaho na pagod. Ang ina ni Aling Pining na bimisita sa kaniyang noong nakaraang gabi ay paulit-ulit na lumalabas sa kaniyang isipan. Sa wakas, nagawa niyang magtrabaho hanggang sa kaniyang tanghalian. Inimbitahan si Nina ang kaniyang kakasamahan na kumain. Tiningnan niya ang kaniyang pagkain at kimiya lamang siyang ilang subo. Bago kumain, hindi siya nakaramdam gutom. Nang makita ang kaniyang kakasamahan ang kaniyang kakaibang kilos, nag-alala sila. Nagtanong si Ate, ang pinino ng kanilang departamento, Nina, anong nangyayari sa iyo nitong nakaraang araw? Parang wala kang sigla. May masakit ba sa iyo? Wala po Ate, siguro dahil kulang ako sa tulog kahapon. Dapat mong alahan ang iyong kalisihan. Kung magpapatuloy ka, magkakasakit ka. Opo Ate, alam ko po.
Sa puntong itu, nagsalita si Derlaika, isang intern sa masayang tuno, ate, mamaya pagkatapos ng trabaho, magpaila tayo. Alam ko ang isang maysay na manghela. Doktor ka na pero naniniwala ka pa rin sa mahela. Hindi mo ba alam na ang mga iyon ay hindi siyentipiko? Nang marinig ito ni Laika, agad siyang pinagsabihan ni Atife. Nang marinig ito ni Laika, nagsalita siya, hindi naman lahat ng hela ay masama. Pipinta tayo doon para tanungin ang tungkol sa ating karera at pag-ibig. Kung may problema, magpapatilong tayo sa mga hela at kung maayos ang lahat, mas mapapanatag tayo. Narinig ko rin na nakakakita rawang multo ang mga hela na yaon. Napakagaling. Nakilat si Nina nang marinig ang sinabi ni Laika. Kung nakakakita ang multo ang mga hela na yaon, matutulungan kaya siya nitong litasan ang habagay na ito. Kahit hindi siya sigurado kung magkakaroon resulta gusto pa rin niyang subukan. Nang maisip ito, nasabik si Nina na sabihin kay Laika, sige, mamaya pagkatapos ng trabaho, pintahan natin siya. Nina, bakit ka naniniwala sa mga ngayon? Nachtaka si Atife na gusto si mama ni Nina kay Laika. Hindi siya papayag na magpaila tulad nito. Kahit si Laika ay gelat na nakatingin kay Nina. Nang makita niya ang dalawa, ngumiti siya at sinabi, sa tingin ko, walang masama kung makikinig tayo sa mga ganitong bagay paminsan-minsan. Malay ninayo makatilong pa ito sa ating bihay. Nang marinig ito ni Nina, hindi na nagtanong ang dalawa, kahit na nagtataka pa rin sila. Tulad ng napakasunduan, pagkatapos ng trabaho, pumunta ang tatlo sa bahayang manghela na ipinakilala ni Laika. Balaksanang hindi si mama ni Atife, ngunit pinilit siya ni Nina kaya't si mama siya. Tinala ni Laika ang dalawa sa isang apartment na matatahbian sa isang maliit na eskinita. Iba ang bahay na ito sa kung ano ang nasa isip ni Nina. Hindi ito nagbigay sa kanayan kakaibang pakiramdam na may makakantong anting-anting na nakadikit sa buong bahay. Maka itong isang normal na bahay, napakalinis at maliwanag. Pimasok ang tatlo sa bahay. Sa gitna ng sala ay may malaking altar para sa mga espiriting lipa. Nang dumating sila, mayroon ng ilang tong naghintay. Nahanap ang tatlong bakanting ipuan at imipo at naghintay. Matapos maghintay ng halos 20 minuto, nakapasok na rin ang tatlo ipang makita ang manghela. Ang pangalan ng manghela ay Mang Engho. Siya ay isang matandang lalaki na may mahabang piting balbas. Tinignan niya ang tatlo at timahal ang kanayang mga mata kay Nina saglit, ngunit hindi siya nagsalita. Sinimilan ni Mang Engho na halan ang tatlo at tama ang karamihan sa kanayang mga sinabi kaya't nakilat sila. Nagbigay siya sa kanilang ilang payo ipang makakiyon higit na swerte sa kanilang bihay at anting-anting para sa kaligtasan. Nang papalabas na ang tatlo, itiniro ni Mang Engho si Nina at sinabi, maaari ka bang manatili saglit? May gusto akong sabihin sa iyo. Nang marinig nila iyon, nakilat silang tatlo, ngunit sumang-ayon si Nina sa mungkay. Sinabi niya sa dalawa na maghintay sa labas. Matapos limabas ang dalawa, nagtanong si Mang Engho kay Nina, may namatay sa pamilya mo kamakailan, hindi ba? Opo. Paano ninayo nalaman iyon? Nakilat si Nina nang marinig niya ang kanayang tanong. Hindi sinagot ni Mang Engho ang tanong ni Nina. Nagpatuloy siya sa kanayang sinasabi, ang pagkamatayang iyong kapamilya ay hindi normal. Anong ibig ninang sabihin? Ang iyong kapamilya ay sinapian ng Jaima na nagtilot ng sakit na ikinamatay niya. Hindi siya pumapayag kaya madalas niyang pinipintahan ang taong sumapi sa kanaya ipang makikanti. Dahil masyado siyang kinakambalan multo, sinapian niya rin ang kaliliwang namatay kaya't hindi makakayat sa langit ang iyong kapamilya. Dahil sa Jaima na iyon, nasasaktan ng husto ang kaliliwang iyong kapamilya. Sinit-sinot ang kasorpresang natanghap ni Nina. Nakakalihan pa rin siya sa impormasyong natanghap niya. Sa puntong ito, ibinalik siya sa realidad ng buses ni Mang Engho. Simula nang mamatay ang iyong kapamilya, binisita ka na ba niya? Opo, 2 beses. Isang beses nang mamatay siya at isang beses kagabi.
Pero mang bakit hindi nagtatagol ang pagbisita niya sa akin? Sinabi niyang mayroon siyang samang loob, ngunit hindi niya nasabi ang kanyang dahilan bakit siya naglaho. Maaari itong ipaliwanag sa ganitong paraan. Noong inang bimisita siya sa iyo, kakamatay pa lamang niya at hindi pa sapat ang kanyang lakas ipang manatili sa mundong mabibihay. Noong panghalawang beses na bimisita siya sa iyo, napasikan na siyang haima. Kahit na maaari pa rin siyang limitaf sa iyong panaginip, sandali lamang siya bago siya may balik sa haima. Ano ang dapat kong gawin, mang? Paano ko matitilinghan ang aking kapamilya? Dapat ilahing humawang haima ang anting-anting na ito sa ilinan ng kanyang kama. Kung makikiwa mo ang anting-anting at sisinahin, masisira ang hatanikalang bimibiyah sa kaliliwang iyong kapamilya. Pagdating panahon yun, babalik ang anting-anting sa tong gumawa nito, na maaaring magdulot ng pagkalito o kamatayan. Kaya sinasabi ninayo na sinapian tong yun ang kapamilya ko na nagdulot ng sakit na ikinamatay niya. Anong iring haima yun? Ito ay isang iring haima na isinapi sa isang manika na mayroong nakasulat na nimeruluyang tong isinapian. Ang tong isinapian ay hindi makakaroon ng anak. Paglipasang panahon magdudulot ito ng sakit at kamatayan. Hindi maaaring sirain ang haima na ito. Kahit na mamatay ang tong isinapian, dapat lamang itong ilabang. Kung sisirain ito, magdudulot ito ng sakina sa pamilyang tong sumapi. Alam na niyo ba kung sino ang sumapi? Hindi ko alam, ngunit siya ay isang tong may malalim na samang loob sa iyong kapamilya. Pagkatapos, nagbilan pa sa mang engho bago imalis si Niena. Nang makiwi siya, imilit-ilit sa isipan niya ang sinabi ni mang engho. Kung totoo ang sinabi niya, napakahirap ng biyahing kanyang tiyan. Nagtaka si Niena kung sino ang maring nakalit sa kanyang tiyan ipang mahawa ito sa kanya. Pagkatapos mag-isip sandali na alam ni Niena na si Aling isang lamang ang maring gumawa nito. Bukod sa kanya, wala siyang maisip na tong napupuot sa kanyang tiyan na maring gumawang ganitong bahay. Kinabukasan pagkatapos ng trabaho, tahimik pa rin nahanap si Niena ng paraan ipang makiwa ang anting-anting tulad ng sinabi ni Mang Engho. Habang nag-isip si Niena, narinig niya ang isang buses sa tabi niya, Niena. Nang lumingon si Niena, nakita niya si Junior na nakatayo sa harapan niya. Nang makita niya siya, nadismaya si Niena at nagsalita, bakit ka nandito? Hindi ba't sinabi ko na sa iyo noong nakaraan? Pero hindi ako papayag na mahiwalay tayo. Mahal na mahal kita. Sa totoo lang, mahal pa rin ni Niena si Junior. Ang 8 taon nilang relasyon ay hindi basta-basta makakalimutan. Ngunit matapos marinig ang sinabi ni Mang Engho, matapos malaman ang ginawang nanay niya sa kanyang tiyan, hindi papayag si Niena na himina ang kanyang puso kay Junior. Alam niya na kung hindi niya pipitilan ang pag-asa ni Junior, magpapatuloy ang makapagtatakbo tulad nito. Kaya't nagdesisyon si Niena na sabihin ang lahat ng nasa isip niya kay Junior, pati na rin ang kanyang kahinala tungkol sa ginawa ni Aling Isang sa kanyang tiyan. Matapos marinig ang mahabagay na yaon, nakilat si Junior. Hindi siya makapaniwala na totoo ito. Tinignan ni Junior si Niena at nagtanong, totoo ba ang sinasabi mo? Hinala ko pa lamang ang yaon. Ngunit kailangan kong imbestigahan ang bagay na ito. Gusto kong matahimik ang kaliliwang tiyan ko. Nang tinignan ni Junior si Niena ay miko lamang siya. Naisip ni Niena na nakapag-isip na siya ng mabiti, kaya nakapatuloy siya, dahil sa bagay na yaon, hindi na tayo maaaring magsama. Itiring na lamang natin na may tatana pero walang paraan. Sige, tulungan kitang imbestigahan ito. Biglang nagmingkay si Michiel. Labis itong ikinakilat ni Elena, tinignan niya ito ng may pagtataka. Pagkatapos ng ilang sekundong pagkabigla, sinabi ni Elena kay Michiel, alam mo ba ang sinasabi mo? Posible na ina mo ang gumawa nito, alam mo ba? Kung talagang ina ko ang gumawa ng mahabagay na yaon, ang pagtulong ko sa iyo na imbestigahan ito ay para mabawi ko ang ilan sa mga kasalanan ng ina ko. Pagkatapos lahat kung wala ako, paano ka makakapasok sa bahay namin at imbestigahan ang lahat?
Pagkatapos makisip sandali si Elena, naramdaman niyang makatwiran ang sinabi ni Michiel at sa hili ay sumang-ayon siya sa mungkahi nito. Nakita silang dalawa noong linghong itu, dadala ni Michiel si Elena sa bahay nila ipang maiwasan ang hinala. Iniwi si Michiel at sinabi kina Mang Esko at alang phenomenal para nila ni Elena ang isa't isa at balak nilang magpakasal, kaya sa katapisan linggo pipinta si Elena sa bahay nila ipang mohang malapit sa lahat. Walang sinabi si Mang Esko nang marinig ito, nginit galit na galit si Alingve. Pinagalitan nito si Michiel dahil hindi paksinot sa sinabi nito, nginit hindi pinansin ni Michiel ang sinabi ni Alingve. Kaya napakasunduan noong linggo sinindo ni Michiel si Elena papinta sa bahay nila. Pagdating nila matagal nang lumabas si Alingve, marahil ay dahil ayaw nitong makita ang mukha ni Elena sa bahay. Ang natitira na lang ay si Tia Esing at Mang Esko. Pagdating ni Elena nakaupo pa rin si Mang Esko at iminom sa sala. Nang makita nitong dumating si Elena, medayo na iya sa Mang Esko, nginit masayang sinabi nito, Elena, kararating mo lang ba? Opo, kimista po kayo? Nakisap ang tatlo sa loob ng ilang sandali. Tumingin sa Mang Esko sa orasan, limanghon ito at nahiyang humiti kay Elena, alam kong pipinta kan ngayon, nginit sayang, kailangan ko nang imalis para sa isang business trip. Siguro malapit nang imiwi ang ina mo. Maging komportable ka na lang. Sige po, naintindihan ko po. Sige na po kayo, baka mahilo pa kayo. Pagkatapos magpaalam ng tatlo, dali-dali ring pumunta sa Mang Esko sa kanayang sasakyan at imalis. Nang makalis sa Mang Esko, nakaingat maliwag ang dalawa. Noong nakaraang gabi, narinig ni Michiel na sinabing kanayang ama na pupunta ito sa Visayas para sa isang business trip, kaya iminingkay niya kay Elena na pumunta sa bahay nila ngayon. Nang makita nitong nasa sala pa rin sa Mang Esko, labis silang nakalala. Natakot silang baka ipinakpaliban ni Mang Esko ang kanayang business trip. Sa sandaling itu, bumaba si Michiel sa kusina at sinabi kay Tia Esing, pwede po bang himinging tulong? Ano yun? Tia, sumasakit ang ilo ni Elena, pwede mo po ba akong ibiling hamot? Ha? Sumasakit ang ilo ni Elena. Masakit ba talaga? Opo, bumabalik lang ang dati niyang sakit, siguro dahil nabibilat siya sa araw. Kailangan mo po akong bimiling ilang pain reliever para sa kanaya. Agad kumina si Elena sa kwarto para magpahinga. Nang marinig ito ni Tia Esing, dali-dali itong tumakbo para bimiling hamot. Pagkalis ni Tia Esing, hindi na nakpanghap na sumasakit ang ilo ni Elena. Dali-dali silang imakayat ni Michiel sa kwarto ni Alingve. Pagdating sa harap ng pintong kwarto, kinuha ni Michiel ang sisi sa kanayang bulsa ipang buksan ang pinto. Parang ihalini Alingve at Mang Esko na ilok ang kanilang kwarto kapag imalis ng bahay at ang sising kwarto ay nasa kanila lamang. Pagkatapos magtisasaw ni Michiel na talinghan si Elena nagsimula itong makisip kung paano makikiha ang sising kwarto ng kanayang hamahalang. Ang trabaho ni Michiel ay isang designer kaya nakakapagtrabaho ito sa bahay. Noong araw na iyon, nang makita nitong natutulog si Alingve, tahimik nitong kinuha ang sising kwarto ng kanayang ama at nakpahawang dagdag na sisi. Pagkatapos, ibinalik nito ang sisi sa dating lugar bago magising si Alingve. Dali-dali nilang siniri ang kwarto. Dali-daling siniri ni Elena ang ilinan koma ipanghanapin ang anting-anting. Inalahok naman ni Michiel ang ilang drawer ng kanayang ina. Gusto nitong makahanap ng katibayan na hindi kakawin kanayang ina ang kabahay na yaon baka nakakamali lamang si Elena. Halos walang saysay ang lahat ng pagsisikap ni Michiel nang makahanap itong isang talarawan ni Alingve. Nakasalat ito ang lahat ng damdamin ni Alingve nang malaman nitong may ibang baba sa Mang Esko. Lahat niyon ay makasalitang pinuang pagkami at pagkatapos ay ang kasiyahan nang mapawlanan kilam ang baba. Nang mabasa ni Michiel ang halinang ito, hindi nito maiwasang maniwala na totoo ang pagkikilam kanayang ina sa ibang tao. Habang nakatayo pa rin si Michiel na tulala nang mabasa ang talarawan, masayang tuminok ang buses ni Elena sa tabing koma, nakita ko na. Biti na lang.
Lemangon sa Michiel at nakita nitong may hawak na gintong anting-anting si Elena. Sa anting-anting na iyon ay nakahiit ang ilang kakaibang simbolo sa palangtinta. Nakita niya ito sa ilalim kitson kingson na tutulog ang hamahalang ni Michiel. Nang makita nitong nakatayo lamang si Michiel na hindi gemahalaf na may masakit na muka, naintindihan din ni Elena ang damdamin nito. Nang balak na nitong lapitan si Michiel ipang alivin itu, narinig ng dalawa ang tinuhong makina ang kotse sa ibaba. Tiyak na hindi yun sa tiya isang, dahil nang itisan ni Michiel na bimiling hamot naklakat itu. Dali-daling sumilip si Elena sa bintana. Tinitingnan kang sino. Nakita nitong bumababa si Aling Familia sa isang taxi. Madaling tumakbo si Elena kay Michiel at sinabi, nandito na ang ina mo. Limabas na tayo. Dali-dali silang limabas ng kwartong iyon. Hindi rin nakalimitan ni Michiel na ibalik ang talarawan sa dating lugar nito at paglabas, nilok rin nito ang kwartong kanang hamahalang. Pagkababang dalawa sa sala, pimasok si Aling Familia sa labas. Nang makita nitong tumatakbong pababang haktan ang dalawa, agad itong nakpakitang hindi magandang disposisyon. Hinala nitong dinala ni Michiel si Elena sa kanang kwarto. Sinabi nito nang may pangangataya, Elena, baba ka, bakit hindi ka marunong magdalang sarili mo? Hindi pa kayo kasal pero tumatakbo ka na sa pribadong kwarto ng boyfriend mo. Ina, hindi kasalanan ni Elena, sumasakit lang ang ilo niya kaya inakit ko siya sa kwarto para magpahinga. Sumasakit ang ilo. Nakpapanghap lang yan. Siguro ang tiyain mo ay nakpapanghap ding mahina kaya nakakapit siya sa asawa kong matahal. Ano ang mayroon sa mababang irang baba na yaon na hindi kayang makona kaya siya minaong asawa ko? Ina. Tama na. Hindi ka ba natatakot na babalikan ka niya sa hobby? Pagkatapos sabihin iyon, halit na hinila ni Michiel si Elena Paulus. Mabilis din nitong inihatid si Elena pauwi. Halit na halit si Aling Fanang sisin siya ang kanyang anak. Nang habang iyon, habang mahimbing na natutulog si Aling Fa sa kanyang kwarto, sa hating habi bigla itong nakaramdam hirap sa pahinga. Parang may kamay na sinasakal ito. Dahil sa hindi komportableng pakiramdam, hindi na nakayanan ni Aling Fa at iminilat ang kanayang hamata. Pagkakising ni Aling Fa, bumingkat sa kanaya ang mapitlang mukha ni Aling Wa, ang mapipilang mata nitong pinuang halit na nakatitak kay Aling Fa. Hindi sinasakal ni Aling Wa si Aling Fa, ngunit tila may nakarang sa lalaminan ni Aling Fa, kaya hindi ito makapaglabas ng tinoh. Nang makita ang masakit na mukha ni Aling Fa, nasiyaan si Aling Wa at timawa. Ang tawanan na iyon ay imalinghab-nghab sa buong kwarto na labis na ikinatakot ni Aling Fa. Nagsimilang marinig ang buses ni Aling Wa, ang makasalitang iyon ay ikinatakot ni Aling Fa, nakilat ka ba? Natatakot ka ba? Akala mo ba na ang anting-anting na iyon ay kayang itali ang aking kaliliwa habang bihay? Pinatay mo na ako tapos gusto mo pang hindi ako matahimik. Napakasama mo. Nagsalita si Aling Wa, ngunit hindi makasahot si Aling Fa, tangang ang mata lamang nitong pinuang sakit ang nakatingin sa kaliliwa nito. Pagkatapos ibius ang lahat na sa piso nito, milang naklaw si Aling Wa. Nang maklaw si Aling Wa, bumalik sa normal ang katawan ni Aling Fa, nawala rin ang hirap sa pahinga. Nang bumalik sa normal ang katawan nito, agad itong bumangon, tumingin sa paligid, hindi may tahong mukha nito ang takot. Sa mga minut na araw, madalas makita ni Aling Fa ang kaliliwa ni Aling Wa. Dahil dito, hindi ito makatilok mahimbing, ang isipan ni Aling Fa ay medyo hindi na matatak, palagi itong natatakot sa lahat. Pagkatapos ay nalala ni Aling Fa ang anting-anting sa ilalim ng kanayang kitson. Dali-dali nitong tinaas ang kitson at napansin nitong nawala na ito. Dahil sa pagkawala nito, nakabalik si Aling Wa at sinira ang bihay nito. Dahil sa pagkawalang anting-anting, natakot si Aling Fa. Hindi nito alam kung sino ang nakakalam sa pakiral nito at nakakya nito. Sa pagkakataong ito, naalala ni Aling Fa na nang pumunta si Elena sa bahay nila, sabay silang tumakbo ni Michiel pababang haktan, kakaiba rin ang ikali ni Michiel sa kanaya kamakailan.
Palagi itong nakatingin sa kanaya na may mata na pinung pagkabigo. Pagkatapos pag-ignayin ang lahat bahay, alam ni Aling Fe na malamang na kiniha ni Elena at Michiel ang anting-anting. Si Aling Fe mismo ang nakikilam kay Aling Wa kaya hindi ito nakakonak na himantong sa sakit at kamatayan nito. Nang panahon yun, pagkatapos madisharga mila sa ospital, hindi pa rin matanghap ni Aling Fe na may ibang baba sa mga isko sa labas. Tinawagan niya si Aling Filia at imiyak habang nagsasabing kanayang problema. Sa panahon yun, parang nilang inisip na kinilam ni Aling Wa sa mga isko. Ipinakilala ni Aling Filia kay Aling Fe ang isang mangkikilam na dalubhasa sa kilam sa kabindagan na may layuning alisin ang kilam kay mga isko. Sa panahon yun, hindi alam ng mangkikilam kung anong iring kilam ang ipinalan kay mga isko kaya hindi sila nito matilanghan. Sa halip tiniru niya sa kanila ang ibang paraan, na ang kilaman ang taong nakikilam kay mga isko na naktidilot sa taong yun na inti-inting makasakit at mamatay. Sa panahon yun, isipin lahat na namatay siya dahil sa sakit, nahinit manghayari ito ng inti-inti at hindi madali. Kapag namatay ang taong nakikilam, maaari nang masira ang salamangka sa katawan nito. Dahil mahal ni Aling Fe ang kanayang asawa, hindi na ito nakisip maraming at sumang-ayon sa mangkayang mangkikilam. Yun din ang dahilan kung bakit pagkatapos. Peminta ni Aling Fe sa bahay ni Aling Wa ipang humawang enghay, hindi na milang nakpakita si Aling Fe sa bayan ni Elena. Nang matanghap nito ang balita na namatay si Aling Wa, labis na nahalak si Aling Fe. Naniniwala itong kapag namatay na si Aling Wa, tiyak na makakalimitan na ito ni Mang Isko at tatanghapin ang isang asawang tulad niya, nahinit yun lamang ang inaisip ni Aling Fe. Pagkatapos mamatay si Aling Wa, araw-araw na nabihay sa Mang Isko sa kalangkitan dahil sa pananabik sa kanayang minamahal. Animan ang gawin ni Aling Fe, hindi nito malas ang imahe ni Aling Wa sa isipan ng kanayang asawa. Nang mamatay si Aling Wa, tila alam nito ang lahat ng ginawa ni Aling Fe sa kanaya nuwing nabibihay pa ito, kaya habi-habi itong nakpapakita ipang takitin si Aling Fe na nakakingsani ipang mabihay si Aling Fe sa takot. Mili, peminta si Aling Fe at Aling Filia sa mangkikilam. Gumawa itong anting-anting para kay Aling Fe ipang ilakay sa ilinan ng kanayang kama. Pagkatapos magkaroon ng anting-anting, hindi na nakita ni Aling Fe na bimalik si Aling Wa ipang hanapin ito, at dahil dito ay naging mas mapaya pa ang pagtilok nito. Noong araw na iyon kisang sinabi ni Aling Fe kay Michiel na tawagan si Elena ipang peminta sa bahay nila. Ikinahilat ito ni Michiel, nahinit sa ninot para niya ito. Pagdating ni Elena sa bahay, naghintay na si Aling Fe sa kanila sa sala. Bago pa man makapagpagay si Elena, agad na sinampal ni Aling Fe si Elena ng malakas. Napakabilis ang paghalaw ni Aling Fe kaya hindi nakapurma sina Michiel at Elena. Pagkatapos ng ilang sekundong pagkabigla, mabilis na niyakap ni Michiel si Elena at sinabi ng malakas, "Ina. Anong ginagawa mo? Bakit mo siya sinasaktan? Tatanungin mo pa ako kung bakit. Niloko ka niya at pinagtaksilan mo ako. Mahanpan ka ang pagpalo ko sa kanaya. Anong sinasabi mo? Anong niloko ni Elena sa akin? Hindi mo kailangang makaila. Ikaw ang nakdala sa kanaya sa kwarto ko at kiniha ang anting-anting na inilahay ko sa ilalim kitson, hindi ba?" Nang marinig ni Michiel ang tanong ni Aling Fe, hindi ito sumagot, habang si Elena, nang kimamapah katapos ng sampal ni Aling Fe, nahimisi ito at sinabi, ako ang kimihang hintong anting-anting sa kwarto mo. Alam mo ba kung bakit niya ako tinitulungan? Yun ay dahil gusto niyang magbayad para sa ilang pagkakamali na ginawa mo. Ikaw ang nakikilam sa tiyan ko na naging sani ipang hindi siya makakonak sa buong bihay niya na himantong sa pagkasirang kanayang kalisihan at pagkamatay. Napakasama mong tao. Nang marinig ni Aling Fe ang kasalita ni Elena, nakbago ang kanayang maka. Pagkatapos ng lahat, inapa rin siya at ayaw niyang malaman kanayang anak ang kanayang masasamang gawa. Agad na tinitilan ni Aling Fe ang sinabi ni Elena, nagsisinungaling ka. Wala akong ginawa sa kanaya, namatay siya dahil sa sakit, walang kinalaman ako doon.
Inagavang tia en mo ang asawa ko sa loob ng 20 taon sinibikan kong tisan siya. Ngayon gusto mo pa akong akisan na pinatay ko siya. Hindi ko alam ang sinasabi mong hakilam. Ina, tama na. Hindi mo pa rin inamin ang ginawa mo hanggang ngayon. Nabasa ko na ang talarawan mo, alam ko rin na ang manika na ginamit mo para kilamin ang tia ni Elena ay inilibing mo sa likod ng harden. Bakit mo ginawa yun? Bakit napakasama mo? Lumilihan na rin sa Michiel sa pagkakataong ito. Si Aling Fe pagkatapos marinig na sinabihan siya ang kanyang anak na napakasama na tegelan sa loob ng ilang sandali. Nang mabawi ang kanyang sarili, nagsimilang tumilo ang halian ni Aling Fe at nakpakita itong ngitang pinong sakit, isang ngiti na nakatago sa likod ng kanyang liya habang imiyak at tumatawa at nagsasabi, "Pati ba naman ikaw sasabihin mong napakasama ko? Mali ba ang ginawa ko? Mali bang ipinaklaban ko ang pagmamahal ko?" Ang babaeng yun ang mali nang siyang akawin ang asawa ko, inakaw niya ang pagmamahal ng ama mo sa loob ng 20 taon. Kung maganda ang babaeng yun, tiyak na hindi ako makakalit, ngunit isa lamang siyang ordinaryong babaeng probinsyana. Bakit nalok ang loob ng ama mo sa isang taong tulad niya? Sigurado akong kinilam niya ang ama mo kaya baliw na baliw ito sa kanaya. Kapag namatay na siya, ang pagmamahal ng ama mo ay mapipinta na sa akin. Baliw ka na. Paano mo nakawanghawan ang isang bahay na tulad nito? Nang matapos magsalita si Aling Fe, imalanghaw-nghaw ang buses na mang esko sa labas ng pinto. Mabilis itong pimasok sa bahay na dala ang kanayang maleta. Nang makita nito sa mang esko, nakilat si Aling Fe at natakot din nakitaw ito sa pagtatanong sa kanayang asawa, "Kakakararating mo lang ba? Mila nang similan mo ang kwento sa dalawang bata. Paano mo nakawanghawan ang isang bahay na tulad nito? Paano mo siya sinaktan?" Dahil inakaw niya ang pagmamahal mo. Kung wala siya, tiyak na mapipinta sa akin ang pagmamahal mo, siya ang imakawang kaligayahan ko. Nakakamali ka. Naniniwala ako na alam mo ito sa buong panahon. Hindi kita kailanman minahal, pinakasalan kita. Dahil lamang sa responsibilidad kay Michiel. Kung wala si Aling Wa, hindi ko rin may bibigay sa iyo ang aking pagmamahal, ngunit matigas ka pa ring ilo at hindi mo maintindihan, humakawang nakakatakot na bahay. Pagkatapos sabihin iyon, imalis sa mang esko sa bahay. Pagkalis ni mang esko, imipo si Aling Fa sa malamang na saig at imiyak ng malakas. Pagkatapos ng habang iyon, nagsimilang makbaho ang pamilya ni Michiel. Ang isipan ni Aling Fa ay hindi na matino ngayon, palaki lamang itong nasa estadong pag-alala at takot, natatakot itong bumalik si Aling Wa ipang makikanti sa kanaya. Ang pamilya ni Michiel ay wala na rin sa dating bahay at lumipat na sa ibang lugar. Pagkatapos ng lahat, hindi sila makatira sa bahay na may napakaraming masasakit na alala. Pagkatapos sa payo ni Mang Denju, bumalik si Elena sa kanayang bayan ipang humawang isang pagdiriwang pahanging kapatawaran para kay Aling Wa. Hindi sinabi ni Elena na kinilam ni Aling Fa si Aling Wa sa kanayang ina, sinabi lamang nito na gawin ito ipang mas madaling makatawid ang kaliliwang kanayang tiyain. Sumangayon si Aling Salaya sa paliwanag ng kanayang anak at hindi na nagtanong. Pagkatapos niyon, upisal na nahiwalay sina Elena at Michiel. Pagkatapos ng lahat ng bahay, hindi na sila nagkaroon ng sapat na lakas ng loob ipang harapin ang isa't isa. Sinigo rin si Elena ng ospital ipang makaral sa Amerika sa loob ng 5 taon ipang makakyan ng doktorate degree. Nang sumakay si Elena sa aeroplano, pinintahan din siya ni Michiel ipang ihatid, dinala rin nito ang isang palampon ng sunflower na gustong-gusto nito. Ngimitin ng bahaya sa Michiel kay Elena, nawa ay magkaroon kang maraming siwerte sa iyong paglalakbay. Maraming salamat. Nawa ay makanap ka rin kaligayaan sa lalong madaling panahon. Tumango lamang sa Michiel nang marinig nito ang sinabi ni Elena. Nakita ni Elena na ibang-iba sa Michiel kamakailan, tila pumayat ito, marahil ay mahirap ang pag-alaga sa isang pasyenteng may sakit sa pag-isip tulad ni Aling Fa.
Matahol na nachtitigan ang dalawa, nakpalam lamang sila nang tuminog ang busesing empleyadong airport na nakpapalala na malapit nang imalis ang flight ni Elena. Nakpalam sila dito, bawat isa ay naklalakat sa kanilang sariling landas. Hindi alam ng dalawa kung ano ang mangyayari sa kanilang biyahe sa hinaharap kung makikita po silang mili o hindi, ngunit sa kaibitiran pesong bawat isa ay palahing nagnanais ng kaligayahan para sa bawat isa. Nang pumunta si Elena sa Amerika, sinimilan nito ang kanayang bahong biyahe, ngunit palagi nitong naalala ang Pilipinas, naalala nito ang tungmal nito. Sa tivang nakikita nito ang kamakasintahang naklalakat ng Mahkova kumay som kalansanghan, naalala nito ang relasyon sa pagitan niya at ni Michiel. Som sandaling yaon tahimik na tumitilo ang liha ni Elena. Hindi rin noong madali si Michiel sa Pilipinas. Sinisimilan na nitong ngayon na pamalan ang kampanayang kanayang ama. Araw ng trabaho, ngunit sa hobby bumabalik ang kaalala sa pagitan nito at ni Elena sa kanayang isipan. Samha sandaling yaon, labas na nasasaktan ang puso ni Michiel. Pakalipas ng 5 taon, nakumpleto na ni Elena ang kanayang pag-aaral sa Amerika at bumalik na sa Pilipinas. Nang bumaba ito sa airport, nakita nitong nakatayo sa Michiel na may hawak na palampon na naghihintay sa kanaya. Ngayon, hindi na si Elena ang batang bobo ang 5 taon na ang nakalipas, siya na ngayon ay isang 32 taong gelang na bobo, alam nito kung ano ang kailangan at gusto nito. Sa loob ng 5 taon sa Amerika, hindi lamang siya ang nililigawan, ngunit ang imoy ni Michiel ay palaging nasa isipan niya, samha araw na malayo kay Michiel, hindi niya nakakalimutan ito. Ang pananabik ay naktidilot sa kanay ipang hindi makatilok sa hobby, sinasaktan siya nito hobby-hobby. Sa tivang naalala nito ang alalan kanilang dalawa, palagi itong imayak. Mabilis na limapit si Elena kay Michiel. Tiningnan siya nito na may mapagmahal na mata, tumingin sa mata nito, alam niyang mistin siya nito, tiyak na hindi noong madali para dito na mabihay sa nakalipas na panahon. Tinanghap ni Elena ang palampon mula kay Michiel. Sinibikan nitong pigilan ang pagigbi at sinabi, maligayang pagbabalik. Salamat sa balaklak. Matagal na naktitigan ang dalawa, walang naktatago ang damdamin sa kanilang mga mata. Pagkatapos ng ilang sandali na hindi na makapagbigil, nakakapan silang dalawa. Sinabi ni Michiel habang lumilia, miss na miss kita. Iwag mo na akong iwan, pwede ba? Miss na miss din kita. Hindi na ako alis, hindi na kita iwan. Nakakapan ang dalawa sa airport na napakatagal, nakpasaya silang kalimitan ang lahat ng bahay sa nakaraan, sama-sama silang magtatayong isang masayang kinabukasan.